Nakaupo lang si Lyra sa lumang upuan sa gilid ng registrar. Hawak-hawak ang kapirasong papel na parang unti-unti nang nagsisiksik sa lalamunan niya. Paulit-ulit niyang binabasa ang nakasulat doon. Pero kahit ilang beses pa niyang gawin, isa lang ang pumapasok sa isip niya. Hindi niya kayang bayaran ang lahat ng yon. Ano na naman problema mo diyan? Tanong ni Vale. Kaibigan niyang parang tatay minsan, nanay minsan, at minsan naman ay kulang sa vitamin C kaya ang ingay. Hindi agad nakasagot si Lyra. Napalunok muna siya bago ibinaba ang papel sa mesa. 40,000. Due next week, mahina niyang sabi. Ha? Halos mapasigaw si Vale. Akala ko ba 25 lang yan kahapon? Nagkibit balikat si Lyra, pilit pinapakalma ang sarili kahit obvious na gusto na niyang matunaw sa sahig. Nagtaas daw ng OJT fee, tapos may dagdag na miscellaneous for lab nitong SEM. Hindi ko rin alam, Vale. Parang kung ano maisip nilang idagdag, dinadagdag nila. Napabuntong hininga si Vale at umupo sa tabi niya. Lyra, hindi mo ba kayang kausapin si tita? Baka sakali. Wala na akong aasahan sa kanya. Mabilis na sagot ng dalaga, wala ng pag-aalinlangan. Simula nung umalis siya kasama yung bago niyang asawa, hindi na siya nagparamdam. Hindi nga ako mabigyan ng 500, tuition pa kaya? Tahimik saglit si Vi, napatingin sa sahig. Huwag mong banggitin si Papa, putol ni Lyra. Mas may sakit pa siya sa utak kaysa sa katawan. Kung may pera man yon, malamang ginastos na naman sa sugal. Naglamig ang hangin sa pagitan nila. Sanay si Vale sa kwento ng buhay ni Lyra, pero iba pa rin kapag naririnig niyang muli. Hindi pa man sila nakakabangon mula sa reality ng utang, biglang dumating si Fleur, yung kaklase nilang kilala sa pagiging sismosa at laging may nose sa lahat. Oh my God, Lyra, ani Fleur habang kumakaway pa. Narinig ko kanina, pang OJT mo na naman problema mo, di ba? Napapikit si Lyra. Here we go. Ano bang kailangan mo, Fleur? Tanong niya, medyo iritado. Umupo ito sa harap nila parang nasa talk show. May alam akong trabaho, malaki ang bayad, pasok na pasok sa'yo. Fleur, sabat agad ni Vale, kapag may sinabi kang kahina-hinala, magsisigawan tayo rito sa hallway, sinasabi ko na sa'yo. Tumawa lang si Fleur, tinakpan pa ang bibig na parang artista. Grabe ka naman. Hindi to escort, hindi bar, hindi kung ano pang naisip mong kabastusan. Legit to. Napakunot no si Lyra. Ano bang trabaho? Humilik si Fleur patalikod, parang gusto niyang i-build up ang suspense. Fake fiancé. Natahimik si Lyra. Natahimik si Vale. Natahimik pati yung estudyanteng dumadaan. Asin, tuloy ni Fleur, magpapanggap ka lang na fiancé na isang lalaki. Taga-attend ng events, dinner with the family, konting sweet-sweet kapag may tao. Ganun lang. Hindi ako tanga, sagot ni Lyra diretso. Kapag may kapalit na ganyan kalaki, may kapalit din na hindi mo sinasabi. Tingin mo ba papasok ako kung dangerous? Balik ni Fleur. Agency to, hindi bahay aliwan. Ang kailangan lang nila ay someone na mukhang matinong tao, yung hindi mukhang sanay sa nightlife, yung may innocent face. Tumingin si Fleur kay Lyra tapos ngumiti. Ikaw yon. Umirap si Lyra. At magkano naman? Ngumisi si Fleur na para bang sabay-sabay na sumindi ang Christmas lights sa mukha niya. 80,000 per month. Si Lyra, napasandal, napahawak sa dibdib, napatingin sa hangin. Si Vale, halos mabunutan ng buhok. 80 per month? Sigaw ni Vel. Oh, kumpirmasyon ni Fleur, proud na proud. 6 na buwan lang, may contract. Walang physical na obligasyon. As in arte lang, pampalubag-lob daw ng lalaki sa pamilya niya. Some rich guy na ayaw magpakasal ng totoo. Lyra felt her heart drop slowly, then all at once. 40,000 sa school. At least 15,000 sa tatay niya kapag nag-a-attack na naman. 3 buwan, bayad lahat, pero ayoko. Mabilis niyang sagot, tinutukso man siya ng lahat ng numero sa harap niya. Delikado. Hindi ko kailangan ng problema. Umismid si Fleur. Delikado? Alam mong mas delikado yung wala kang pambayad sa OJT, di ba? Nag-lean pa ito forward. Isipin mo ng maigi, Lyra. Sa 2 linggo, may kaya ka bang gawin para makalikom ng 40,000? Sa marangal na paraan? Hindi nakasagot si Lyra. Kung oo, dagdag ni Fleur, hindi na kita istorbohin. Pero kung hindi, iniikot nito ang cellphone at ipinakita ang isang pangalan, Draven Ledesma, client. Kahit ayaw mo, Lyra, malumanay pero may tama ang tono ni Fleur, desperado ka na. Pag alis ni Fleur, tahimik silang dalawa ni Vale. Walang nagsasalita. Wala ring gustong maunang umamin na tama si Fleur. Pag uwi ni Lyra sa boarding house, halos mapatid siya sa dami ng resibo sa mesa. May notice pa mula sa landlord, 1 week overdue. At parang nanadya ang tadhana, tumunog ang phone niya. Unknown number.
Hello? Lira? Si Mang Enzo to, kapitbahay niyo. May kaba sa boses. Anak, isinugot tatay mo sa clinic, nahimatay na naman, kailangan ng paunang bayad, hindi kami makakalabas dito hanggat walang deposit. Parang sinakalang puso ni Lira. Magkano po? 10,000 muna anak, baka madagdagan pa. Hindi niya alam kung paano siya sige po, ako na pong bahala. Hindi niya rin alam paano niya ibabayad talaga. Pagkababa ng telepono, tumulo ang luha niya nang hindi niya namamalayan. Hirap na ako, bulong niya, para bang may kausap siyang wala naman. Ayoko na, pero kailangan ko. At bago pa niya mapigil ang sarili, nag-type ang daliri niya ng mensahe kay Fleur. Pwede ba tayong mag-usap tungkol sa trabaho? The moment she pressed send, parang may humigop ng hangin sa paligid niya. Kinabukasan, 4 p.m. sa coffee shop sa tapat ng gate, halos hindi makahinga si Lira habang nakatayo sa harap ng pintuan. Nakita niya si Fleur, mas maaga, naka-cross legs, naka-cute na blouse. Sa harap nito, may nakatalikod na lalaki. Paglapit niya, Lira, sabi ni Fleur kumakaway. Dito ka, ipapakilala na kita. Huminga si Lira ng malalim, parang mawawala ang tuhod niya. Pagharap ng lalaki sa kanya, parang bigla ring tumigil ang ingay sa paligid. Matangkad, malinis manamit, matapang ang panga, at ang mga mata, sharp, malamig, parang kayang basahin lahat ng tao sa isang tingin. Lira, pakilala ni Fleur, parang proud na proud talaga. Si Dreven, yung magiging fiancé mo. Dreven's gaze locked onto hers. Tahimik, mabigat. Tumingala si Lira, nagpakap normal kahit kumakalansing ang puso niya. Upo ka, sabi nito, kalmado pero parang may utos sa boses. Umupo siya. At doon pa lang siya nakahinga ng kaunti. Pero nung ibinalik ni Dreven ang tingin sa dokumentong hawak niya at sinabi, kung papasok ka rito, hindi ka na pwedeng umatras. Doon niya na-realize na sa pag-upo niyang iyon, hindi lang basta trabaho ang pinasok niya. Pumasok siya sa mundong hindi niya alam kung makakalabas pa siya ng buo. Pagkabukas pa lang ng pinto ng malaking bahay na iyon ay halos mapaatras si Lira. Malamig ang simoy sa loob, hindi dahil sa aircon, kundi dahil sa tahimik na sobrang linis na parang bawal huminga ng malakas. Pumasok ka, malamig na sabi ni Draven, habang nauna siyang naglakad papasok. Hindi tumitingin ang lalaki sa kanya, pero ramdam ni Lira ang bigat ng presensya nito. Parang bawat yapak niya sa sahig na marmol ay may bantay na lumulunok ng tunog. Pagkapasok niya, sumalubong ang isang matandang babae, siguro nasa late 50s, naka-uniform ng kasambahay, pero ang tindig ay parang mas may ranggo pa kaysa sa presidente ng building. Sir Draven, magalang nitong bati, saka tumingin kay Lira mula ulo hanggang paa, parang inassess kung anong klaseng kalat ang dinala ni Draven pauwi. Ito ba yung? Siya na nga putol agad ni Draven. Si Lira. Bahagyang yumuko ang matanda, pero hindi nawala ang pag-alangan sa mata nito. Ako si Manang Tessa. Sasamahan ko na po kayo sa... Huwag na, sabi ni Draven diretsong tumingin kay Lira. Ako na. Nagulat pati si Manang Tessa, pero hindi na umangal. Tumango lang at umalis. Napako naman si Lira sa kinatatayuan niya, tulala sa laki ng bahay. May chandelier na mas malaki pa sa buong kwarto ng boarding house niya. May hagdang kahoy na parang pang K-drama. May malaking painting sa dingding na hindi niya magets ang ibig sabihin. Lira, tawag ni Draven, diretso ang tingin. Huwag kang magpaiwan. Para siyang nahimasmasan at mabilis na sumunod. Habang umaakyat sila ng hagdan, dahan-dahan niyang naramdaman ang paninindig balahibo. Hindi dahil sa takot kay Draven, pero may kakaiba sa bahay na yon. Tahimik. Masyadong tahimik. Dito ka, sabi ni Draven at binuksan ang pinto ng isang kwarto. Pagpasok ni Lira, nanlaki ang mata niya. Mas malaki pa iyon kaysa sa buong apartment na tinitirhan nila dati bago sila iwan ng mama niya. May sariling banyo, may sariling closet, may kama na may 4 na unan. Parang hotel. Pero may isang bagay siyang agad na napansin. May isang pinto sa loob ng kwarto, kulay itim. Kakaiba. Hindi bagay sa aesthetic ng buong bahay. Ano yan? Tanong niya, hindi mapigilan. Tumingin si Draven sa direksyon ng itim na pinto. Matagal, seryoso. Para bang may lamig na dumaloy sa hangin. Basta, maikli niyang sagot. Huwag mong bubuksan, kahit kailan, kahit anong dahilan. Nanlamig si Lira. Bakit naman? Just don't. Hindi malakas ang boses ni Draven pero sapat iyon para manigas ang tuhod niya. Tumalikod na ang lalaki at naglakad palabas. Pero bago pa ito makalabas ng pinto, nagsalita ulit. Magpalit ka. Ayusin mo ang sarili mo. We're having dinner downstairs. At bago pa makasagot si Lira, sarado na ang pinto. Nang maiwan siyang mag-isa, napaupo si Lira sa kama at parang doon pa lang na-realize ang lahat. Dito na ako titira. 6 na buwan.
Kasama ang lalaking yon, niyakap niya ang sarili, parang giniginaw. Hindi dahil malamig, kundi dahil hindi niya alam kung tama ba ang pinasok niya. Maya-maya kumatok si Manang Tessa. Miss Lyra, may mga damit po kayo nasa closet. Pinili na po ni Sir. Hindi nakapagsalita si Lyra. Pinili? Ni Draven? Pagbukas niya ng closet, halos malaglag ang panga niya. Hindi basta branded, designer. Mga damit na hindi niya kayang bilhin kahit ipagbili pa niya kaluluwa niya. Bakit ganito? Bulong niya sa sarili. Teka, sobra ata to. Kinuha niya ang isa, wrap dress, kulay beige, classy, mahal tingnan. Kaya pala sinabi ni Fleur na kailangan niyang magmukhang fiancé talaga. Nagpalit na siya ng damit, inayos ng konti ang buhok niya, at huminga ng malalim bago lumabas ng kwarto. Pagbaba niya sa hagdan, may nakita siyang lalaking nakaupo sa sala. Hindi si Draven. Mas baka kotse ang ngiti, nakahalukip-kip, parang sanay manloko. Nang makita siya ng lalaki, ngumisi ito. Ah, ikaw pala yung bago. Nanlaki mata ni Lyra. Sino ka? Zyron, pakilala nito. Pinsan ni Draven, and you must be the fiancé. May diin sa salitang fiancé na parang nang asar. Nahihiyang tugon ni Lyra. Cute, nakangising sabi ni Zyron. Mukhang hindi ka sanay sa ganitong bahay ah. Hindi naman halata ano, sagot niya pabalik, medyo triggered. Natawa si Zyron. May laban ka pala, interesting. Pero bago pa makapag-reply si Lyra, bumukas ang pintuan ng dining area at lumabas si Draven. Nakaputing polo, hindi nakakurbata ngayon, mas relaxed tingnan, pero mas lalong intimidating. Pagtingin ni Draven kay Lyra, saglit itong natigilan, parang hindi makapaniwala, pero mabilis din siyang bumalik sa walang emosyon niyang mukha. Come here, sabi niya. Lumapit si Lyra, pero hindi pa man siya nakakaupo, nagsalita si Zyron. Kuya, serious ka ba? Ito na talaga? She looks too. Tumingin si Draven kay Zyron ng mabigat, malamig, parang kayang tumiklop ng bakal sa tingin. Zyron, isang salita lang. Tahimik agad ang pinsan niya. Umupo si Draven sa tabi ni Lyra. Hindi harapan, tabi, magkalapit. Sobra. Napapikit saglit si Lyra, trying to stop herself from freaking out. Habang kumakain sila, halos hindi nagsasalita ang dalawa. Tanging tunog ng kutsara at tinidor ang naririnig. Hanggang sa biglang nagsalita si Zyron. Kilala ba talaga si Draven? Tanong nito, nakatingin kay Lyra. Medyo natahimik si Lyra, o hindi pa masyado. Hindi ba niya sinabi? Sasabihin ng ano? Tumingin si Zyron kay Draven, nakangiting parang demonyo. Uy, relax ka. Secret mo yan. Tumingin si Lyra kay Draven, napatingin din si Draven sa kanya. Malamig, blanco, pero may kung anong bigat. Kung ano man ang sinabi ni Zyron, sabi niya mababat mabigat, huwag mong paniwalaan. Ha? He likes to exaggerate. Totoo naman kasi, sabat bigla ni Zyron. Hindi ba 3 years mo nang hindi ginagamit yung Zyron, matalim ang tono? Napatahimik ulit ang pinsan. Pero hindi si Lyra. Nakaramdam siya ng kakaibang kilabot. Hindi ginagamit ang ano? At bakit parang bawal pag-usapan? At biglang pumasok sa isip niya ang itim na pintuan sa kwarto niya. Hindi niya alam kung bakit pero naramdaman niyang may kinalaman yon dito. Pagkatapos ng dinner, tumayo si Draven at tumingin kay Lyra. Gising ka bukas ng maaga, 6 a.m., may kailangan tayong pag-usapan tungkol sa rules. Tumango siya, okay. Pero bago pa siya makalakad papunta sa hagdan, nagsalita ulit si Draven. At Lyra? Nilingon niya ito. Yung pinto sa kwarto mo, huwag na huwag mong gagalawin. Hindi tumugon si Lyra. Pero sa loob-loob niya, lalo lang lumaki ang tanong. Ano ba talaga ang meron dito? At ano ang tinatago ni Draven? Nang maisara niya ang pinto ng kwarto niya, napasandal siya at napatingin ulit sa itim na pinto. Tahimik ang buong bahay. Pero mula sa loob ng pinto, parang may humaplos sa pandinig niya. Isang mahinang tunog. Halos hindi marinig, pero malinaw. Parang may umaawit na babae. At sa sandaling iyon, tumayo ang balahibo ni Lyra sa bawat sulok ng katawan niya. Kinabukasan, 6:00 pa lang ng umaga, nagising si Lyra dahil sa marahang katok sa pinto. Hindi dahil malakas ang tunog, kundi dahil sa sobrang tahimik ng buong bahay, ramdam niyang bawat galaw ay parang amplified. Pagbukas niya, nandoon si Manang Tessa, may dalang tray ng kape at tinapay. Good morning po, Miss Lyra, bati nito. Pero halatang nais maging magalang kahit may kaunting pagdududa pa rin. Pinapatawag po kayo ni Sir sa patio. Hindi makaget si Lyra kung ano ang mas nakakakaba, yung tono ni Manang Tessa o yung mismong pangalan na binanggit nito. Nagpasalamat siya bago mabilis nag-ayos. Tumingin siya saglit sa itim na pintuan. Wala namang tunog ngayon, tahimik. Parang inosente, parang wala lang. Pero hindi nakakalimutan ng katawan niyang kagabi. May narinig siyang parang boses, kumakanta. Napakagatlabi siya at umiling.
Huwag mo nang isipin, Lyra. Hindi mo kailangan yan ngayon. Pagdating niya sa patio, nandun si Draven, nakaupo, hawak ang tablet, seryosong nakatingin sa kung anong document. Naka-fitted dark long sleeve siya, medyo rolled up hanggang forearm. Masyadong maaga para maging ganito ka-intimidating ang itsura niya. Hindi tumingin ang lalaki agad. Parang naramdaman na lang niya na may tao. Umupo ka, sabi nito, hindi pa rin lumilingon. Sumunod si Lyra, umupo sa tapat niya, medyo stiff, medyo hindi alam kung paano mag-behave. Maya-maya, ibinaba ni Draven ang tablet at tinitigan siya. Hindi galit, hindi rin masungit, pero mabigat, parang may sinusuri. Ngayon, panimula niya, simulan natin yung training mo. Training? Tanong ni Lyra, naguguluhan. Para saan? Huwag mong sabihing akala mo mababayaran ka ng ganyan kalaki para lang tumayo sa tabi ko. Sagot nito. Tuyo pero hindi masakit. You need to act the part. Every detail, every gesture, every look. Napasinghap si Lyra. Parang acting workshop? Mas mataas pa, sagot niya. Mas toto, mas mahal ang kapalit kapag pumalpak ka. Hindi niya alam kung bakit, pero napalunok siya ng malalim. Una, halo kalma at seryosong wika ni Draven, hindi ka dapat tensyonado sa tabi ko. Ang fiancé, hindi nag-freeze kapag kasama ang partner niya. Tensyonado ba ko? Mahina niyang tanong. Umangat ang sulok ng labi ni Draven, hindi halatang ngiti pero may bahid ng amused. Araw pa lang ng training, nanginginig ka na, sabi nito. Paano pa sa harap ng pamilya ko? Napayo ko si Lyra. Sorry. Huwag kang mag-sorry, sagot ng lalaki. Ayusin mo. At sa unang pagkakataon, humarap si Draven sa kanya ng malapit. As in, sobrang lapit. Ang mga siko nila halos magdikit. Tumayo ang balahibo ni Lyra. Look at me, utos nito. Dahan-dahan siyang tumingin. Kapag kasama mo ako, kailangan hindi ka natatakot, wika ni Draven, mababa ang boses. Kailangan alam mong hindi kita pabayaan. Nagulat si Lyra. Hindi niya alam kung dahil ba sa tono nito o sa mismong sinabi niya, pero parang tumama iyon sa puso niya ng sobrang diretso. Anong ibig mong sabihin? Bulong niya, pero naputol dahil bumukas ang pinto ng patio. Si Zyron. Uy! Early morning drama. Pang-asar nito habang naglalakad papalapit, dala ang kape. Good morning, faux couple. Nag-iba agad ang mukha ni Draven, naging mas malamig, mas nakapader. He leaned back at kumalma ang ekspresyon. Tigil mo yan, Zyron, sagot ni Draven. Pero hindi mapigilan ni Zyron ang tumingin kay Lyra, tapos may ngising nakakahalata. Uy, parang nag-enjoy ka yata sa coaching ng pinsan ko, kantiyaw nito. Pinapadalhan ni Lyra ng tingin si Zyron, yung parang please shut up, pero mas lalo lang itong ngumisi. Don't disturb us, sabi ni Draven, seryoso. Nagtaas ng kamay si Zyron. Fine, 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 sige na kayong dalawa dyan. Tapos naglakad palayo pero hindi napigilan magdagdag. Pero ingat ka, Lyra, maraming hindi mo pa alam sa bahay na to. Nang tuluyang makaalis si Zyron, bumalik ang katahimikan. Nilingon ni Draven si Lyra. Alam kong maraming tanong tumatakbo sa utak mo. Hindi naman ako tanga, sagot ni Lyra tapat. Kahapon pa lang, ramdam ko nang may tinatago itong bahay, tsaka ikaw. Hindi nagsalita si Draven, hindi rin siya itinanggi, hindi rin kinumpirma. Pero ang tahimik niya, ibang klase, para bang masyado ng maraming bigat na hindi niya kayang i-share. Kung gusto mo, sabi ni Draven, huwag mo nang malaman. Hindi niya alam kung bakit sumakit ang dibdib niya roon. Hindi ba dapat, kung fiancé mo ako, kahit peke, may idea man lang ako kung ano ang pinapasok ko. Saglit na tumingin si Draven sa malayo bago bumalik ang tingin kay Lyra. At ngayon ba, tanong niya, mababa ang tono, handa ka na bang malaman? Hindi agad nakasagot si Lyra. Kahit hindi niya aminin, may parte ng utak niyang sumisigaw ng yes, pero may mas malaking parte nagsasabing huwag kang pumayag, Lyra. May hindi tama dito. Pero bago siya makapagdesisyon, biglang tumunog ang phone ni Draven. Tiningnan nito ang screen, and just like that, nagbago ang expression niya. Mula seryoso naging matigas, parang nag-shutdown ng emosyon. Our first test, sabi niya. Paparating si Lola. Si Lola mo, ngayon? Oo, tumayo si Draven at inayos ang polo niya. Kailangan natin magmukhang legit. Napatayo rin si Lyra, biglang sumirit ang kaba niya. Anong kailangan kong gawin? Anong sasabihin ko? Anong? Kalmado lang. Putol ni Draven habang lumalapit sa kanya. At kapag nasa harap na siya, hawakan mo ko. Hawakan ka? Kamay? O braso? O likod? Seryosong sagot nito. Kahit ano, basta natural, hindi peke. Eh paano kung... Lyra, tumingin siya ng diresto dito, malapit sobrang lapit. Kakampi mo ako, hindi kita babayaan. Hindi niya alam kung bakit pero biglang nag-init ang pisngi niya. Mas lalo pa nang unti-unting inilagay ni Draven ang kamay niya sa braso niya, para bang tinuturuan siya. Ganyan, sabi niya.
Feel natural. Pero paano magiging natural kung halos mag-collapse siya sa kaba? Hindi pa man sila nakaka-back to reality, biglang bumukas ang pinto ng main hall. Doon pumasok ang isang babae, matangkad, nakamala-shite green na dress, malakas ang presence, at may tindig na hindi mo alam kung yayakapin ka o sasalubungin ka ng chancla. Draven, malinis pero matigas ang boses nito. Bakit hindi mo sinabi na may bisita ako sa bahay mo? Napatayo si Draven, straight posture, parang sundalong tinawag ng commander. Lola, bati nito, formal pero may paggalang. May bago akong ipakikilala sa'yo. Babae, taas kilay nitong tanong. Sino na naman yan? Please tell me hindi na naman panibagong. Pero hindi niya na natapos dahil lumingon si Draven kay Lyra at hinawakan ng kamay niya. Malumanay pero may diin. At para sa ilang segundo, nakalimutan ni Lyra huminga. Lola, sabi ni Draven, mababa pero matatag. Si Lyra, fiancé ko. Parang nagsnap ang hangin, parang nailing ang sarili niyang utak. Hindi niya alam kung paano pero nakangiti siya ngayon. Kinaya niya. Naalala niya ang sinabi ni Draven. Kapag kasama mo ako, hindi ka dapat matakot. Kaya ngumiti siya, tumingin sa matanda at nagpakilalang parang hindi siya nanginginig. Magandang umaga po, sabi ni Lyra. Ako po si Lyra, fiancé ni Draven. Tahimik ang lola ni Draven. Tinitigan siya nito mula ulo hanggang paa. Mabagal, matapang. Parang x-ray, hanggang sa isang simpleng tunog pero mahirap basahin. Hindi pa tapos ang tensyon nang biglang sumingit si Zyron na nasa hagdan, may dalang apple at nakangiwi. Hi Lola! Good luck sa pagtiwala diyan sa dalawa. Mukhang mas marami pang drama kaysa pag-ibig. Zyron, isang salita mula kay Draven. Tahimik ulit ang buong bahay. Pag-alis ni Lola at pagbalik nila sa patio, hingal na hingal si Lyra hindi dahil pagod siya, kundi dahil parang buong kaluluwa niya ay ginamitan ng washing machine. Oh my God, bulong niya. Ang bigat ng tingin ng lola mo. Parang kaya niya akong gawing abo gamit lang eye bags niya. Huwag mo siyang pansinin, sagot ni Draven nakaupo ulit. Sanay siya mag-judge. Eh ikaw? Mabilis niyang balik, nag-angat ng tingin si Draven. Sanay ka rin ba? Hindi sumagot ang lalaki. Tumingin lang siya kay Lyra, matagal parang sinusukat kung anong klase siyang tao. Tapos, bigla itong tumayo. You did good, sabi niya, diretsong tingin. Better than I expected. Nag-init ang pisngi ni Lyra nang hindi niya alam kung bakit. Ah, thanks. At saka siya naglakad palayo. Pero bago siya makalampas sa pintuan, tumingin ulit siya kay Lyra. Simula ngayon, mag-iingat ka. Mas mahirap na ang susunod na linggo. Bakit? Dahil... dahan-dahang gumuhit ang mabigat na ekspresyon sa mukha ni Draven. At kahit wala siyang sinasabi, kinilabutan si Lyra. Mas marami nang makikialam, sabi niya. Mas marami nang magmamasid. Mas marami nang maghahanap ng butas. At bago tuluyang lumabas si Draven, huminto siya saglit at nagsalita. Lyra, hindi simpleng pamilya ang papasukin mo. At hindi simpleng lalaki ang pinili mong samahan. At nang maisara ang pinto sa likuran nito, hindi niya alam kung mas kinabahan siya o mas na-curious. Pero ang totoo, mas lalo siyang natakot. Mas lalo siyang na-attract. Mas lalo siyang naipit sa pagitan ng dalawang damdaming hindi niya alam paano tatakasan. At sa dulo ng utak niya, humahabol ang isang tanong. Kung peke lang ang lahat, bakit parang nagsisimula na itong maging totoo? Ang unang linggo matapos ng pagpapakilala kay Lola ay parang paglalakad sa bubog para kay Lyra. At hindi basta bubog, yung tipong nilagyan ng asin, tinaktakan ng chili flakes, tapos pinadaan pa sa init ng araw. Kahit saan siya pumunta, may matang sumusunod. Hindi makita kung kanino galing, kay Zyron, kay Manang Tessa, o kung kay Lola mismo na mukhang may CCTV sa kaluluwa ng mga tao. At si Draven, mas lalo itong naging tahimik. Mas pihira siyang tumingin, pero mas madalas siyang magpaalala ng isang bagay. Stay close. Walang lalagpas na isang metro. Kahit nasa loob sila ng mansion, kahit naglalakad lang sila sa hallway, kahit kumakain sila, masyadong maingat, masyadong defensive. Para bang hindi lang sila nagpapanggap, para bang may nilalayuan si Draven. May tinatakasan. Isang gabi, habang nag-aaral si Lyra sa mesa sa kwarto, biglang narinig niya ang pagkaluskos mula sa itim na pinto. Yung pinto na pinagbabawalan siyang hawakan. Yung pinto na parang may sariling buhay. Alam kong walang tao diyan. Sinabi niya yon sa sarili. Pero ang katawan niya nangiinig, parang may kumaluskos muli, parang humahaplos sa sahig. Tapos, isang mahinang, napakahinang nota ng kanta. Hindi niya mawari kung totoo ba o guni-guni lang, pero malinaw, malambot at nakakakilabot. Parang babae, parang umiiyak habang umaawit. Hindi na siya huminga. Hindi niya alam kung ilang segundo siyang nanatiling nakatingin sa pinto. Bago niya mapigilan ang sarili,
Bumukas ang pinto ng kuwarto niya. Si Draven. Nakatayo sa may gilid, malalim ang titig, parang galit, pero hindi sa kanya. May narinig ka? Tanong nito, mababa ang tono. Hindi siya nakasagot agad. At alam ni Draven yon. Lumapit ito. Isang hakbang, dalawa, hanggang sa halos maramdaman niya ang init ng hininga ng lalaki. Lyra, seryoso nitong sabi. Sumagot ka. May narinig ka ba? Parang may kumanta. Mahina niyang sagot, halos pabulong. At doon niya nakita ang hindi pa niya nakikitang reaksyon mula kay Draven. Kabog. Takot. O baka galit na humahalo sa takot. Hinawakan nito ang braso niya. Mahigpit. Hindi ka lalapit sa pintong yan. Hindi ka hawak. Hindi ka titingin ng matagal. Naiintindihan mo? Di Draven. Agad siyang binitawan. Umatras si Draven, parang napaso sa kanya. Tumalikod ito, nag-iwas ng tingin. Nakatakda ang meeting natin bukas sa pamilya. Maaga tayo alis. Pagkatapos noon, mabilis itong lumabas ng kuwarto. Pero bago pa tuluyang makasara ang pinto, narinig niya ang bulong nitong halos hindi marinig. Hindi pa dapat niya naririnig yon. Kinabukasan, dumating ang pamilya ni Draven sa isang malaking event, isang engagement dinner, kuno na kailangan nilang pag-attendan bilang magkasintahan. Pagdating nila, iniabot agad ni Draven ang kamay niya. Natural, automatic, parang muscle memory. Here, anito, hindi tumitingin. Hold me. Hindi ito tanong, kundi utos na parang may dahilan. May logic. May panganib na iniwasan. Kaya hinawakan niya. At sa sandaling magdikit ang palad nila, may mabilis na kuryenteng dumaan sa katawan niya. Hindi niya alam kung guni-guni lang niya, pero parang huminga ng mas malalim si Draven. Parang huminahon. Sa loob, halos lahat ng tao nakatingin sa kanila. May bulungan, may tingin ng pagtataka, may tingin na parang naghahanap ng butas, hanggang sa may tumawag. Draven, Hijo, si Lola Inez. Nakatayo, naka-dark emerald dress, hawak ang tungkod na mukhang mas mahal pa kaysa sa buong savings account ni Lyra. Lumapit kayo rito, utos nito, nakatingin kay Lyra mula ulo hanggang paa. Lumapit sila. Mahigpit pa rin ang hawak ni Draven sa kamay niya, parang sinasabi sa lahat na huwag niyong gagalawin to. Pero pagdating nila sa lamesa, nagsalubong ang tingin ni Lyra at ni Lola. At doon nagsimula ang interrogation. So, panimula ni Lola? Kailan ang kasal? Napasinghap si Lyra. Imposibleng wala kayong plano. Dagdag pa nito, walang preno. Sino ang ninong? Ninang? Saan ang venue? Lola, puto ni Draven malamig. Hindi pa namin pinag-uusapan. Bakit? Isang tanong, may bigat, may banta. Sumagot si Lyra kahit nanlalamig. Gusto po naming kilalanin muna ng mabuti ang isa't isa. Tumingin si Lola sa kanya, ngayon mas mabagal, mas malalim. At doon niya nakita ang isang bagay sa mata ng matanda. Hindi lang pagdududa, kundi pagkatakot. Sigurado ka bang kilala mo na ang apo ko? Tanong nito, sobrang diretso. Nagulat siya, hindi niya alam kung paano sasagot. Pero bago pa siya makaporma, naramdaman niya ang kamay ni Draven na mas humigpit sa kanya. Enough, madiin itong sabi. Lola, hindi ko siya dadalhin kung hindi ako sigurado. Tumingin si Lola kay Draven. Nagtagal ang mata nito roon. Parang sinusubukan niyang basahin ang apo. Hanggang sa wakas, tumingin siya kay Lyra. At ikaw? Tanong nito. Mahal mo ba ang apo ko? Parang huminto ang puso ni Lyra. At sa gilid ng paningin niya, nakita niyang napalingon si Draven. Mabagal, naghihintay ng sagot. At dahil wala siyang lusot, at kailangan niyang maging consistent sa role nila, huminga siya ng malalim at ngumiti ng marahan. Opo, sabi niya mahinahon. Nagmamahal po ako sa kanya. At sa sandaling sinabi niya yon, parang may kung anong umalon sa lamesa, isang pagbabago ng hangin. Si Lola? Hindi halata ang reaksyon, pero humina ang tingin. Parang nalungkot. At si Draven halos hindi gumalaw, pero malabo kung bakit parang sumikip ang panga niya. Parang hindi niya gusto ang narinig. O baka gusto niya. Hindi sigurado si Lyra. Basta isang bagay ang malinaw. Nag-iba ang tingin nito sa kanya mula noon. Hindi na lang professionally neutral. Hindi na lang role-based. Parang may pinipigil, may kinakalaban sa loob. Kinagabihan, pagbalik nila sa mansion, hindi nagsalita si Draven. Nakalakad ito diretso sa kanyang opisina, isinara ang pinto, at hindi lumabas ng halos isang oras. Naiwan si Lyra sa hallway, hindi alam kung lalapitan ba siya o hindi. Pero nang sa wakas ay lumabas si Draven, iba ang mukha nito, pagod, nagigilty. Parang may dalang bigat na hindi niya dapat tinikman. Draven? Tawag niya malumanay. Ayos ka lang ba? Hindi tumingin si Draven sa kanya. Dumaan lang ito at nagsabi ng mahina, dapat hindi mo sinabi yon. Napaatras si Lyra. Ang alin? Yung sinabi mo kay Lola. Tumigil siya. Huminga ng malalim. Tumingin sa kanya, diretso, malamig, pero naglalaman ng hindi maipaliwanag na sakit.
Hindi mo dapat sinabing mahal mo ako. Sumakit ang dibdib ni Lyra sa hindi niya maintindihang paraan. Hindi dahil sa hiya, hindi dahil sa role, kundi dahil sa tono ni Draven. Para bang masasaktan siya kung maulit pa yon. Bakit? Tanong ni Lyra, mahina pero totoo. At doon, sa unang pagkataon, hindi makatingin si Draven. Parang pinipigilan niya ang sarili niyang magsalita. Hanggang sa tuluyang sumabog ang dahilan. Dahil wala ka dapat maramdaman para sa akin, sagot niya mababa, halos pabulong. Iba ang mundong ginagalawan ko, Lyra. Mapanganib, masakit, at ayaw kong mahila ka doon. Parang may kumalas sa loob ni Lyra. Hindi niya alam kung galing sa puso niya yon o sa hininga niya. Draven, kung may tinatago ka, kailangan kong malaman, sabi niya, pilit pinatatagang boses. Hindi ako manhid, hindi rin ako bulag, may mali talaga sa bahay na to. Tumingin si Draven sa kanya ng matagal. Sobrang tagal, hanggang sa akala ni Lyra sasabihin na ng lalaki ang lahat. Pero sa halip, tumalikod ito. Pumasok sa silid. At bago isara ang pinto, nag-iwan ng isang pangungusap. Hindi ikaw ang dapat makaalam ng totoo. Hindi ikaw. Hindi ngayon. At sana, hindi kailanman. Pagkasarang pinto, doon lang bumigay ang tuhod ni Lyra. Doon tumulo ang luha niyang hindi niya alam na pinipigil niya buong araw. At habang nakaupo siya sa sahig, nanginginig, paulit-ulit niyang tinanong ang sarili. Ano ba talaga ang pinasok ko? Sino ba talaga si Draven? At bakit parang ako ang pinakaayaw niyang saktan kahit siya mismo ang naglayo sa akin? At mula sa kwarto niya, sa likod ng pader, biglang tumunog muli ang kantang iyon. Mas malinaw, mas malungkot, mas malapit. Isang boses ng babaeng umiiyak, umaawit, tila nananangis. At bigla na lang nalaman ni Lyra, hindi totoong walang ibang nakatira sa bahay na ito. Kinabukasan, pagbangon ni Lyra, wala si Draven sa mansion. Wala sa dining area, wala sa opisina, wala kahit sa garahe. Kahit si Manang Tessa, hindi alam kung saan ito nagpunta. Kanina pa umalis si Sir, sabi ni Manang Tessa, halatang nag-aalala. Hindi nagsabi kung babalik. Ayaw man niyang aminin, pero sumiksik agad ang kaba sa dibdib ni Lyra. After last night, after ng mga sinabi ni Draven, hindi niya alam kung bakit parang may kakaiba sa hangin. Parang may mangyayaring hindi maganda. Habang naglalakad siya sa hallway, napatingin siya sa itim na pinto sa kwarto niya. Tahimik, hindi gumagalaw, pero parang may nakamasid mula sa loob. Walang mangyayari, bulong niya sa sarili. Huwag mong buksan, kahit anong mangyari. Pero kahit paulit-ulit niyang sabihin, ramdam niya may bagay na unti-unting lumalapit. Hindi tao, hindi tunog, parang anino. Parang nakaraang hindi natapos ni Draven. Pagdating ng hapon, umuwi si Zyron, halatang galit. Nakita niya si Lyra sa sala, pero hindi muna nagsalita hanggang sa hindi na nito nakayanan. Alam mo ba kung saan pumunta si Draven? Tanong ni Zyron, seryosong-seryoso na parang wala ng biro sa katawan. Hindi, sagot ni Lyra. Bakit? Anong nangyari? Naghalong galit at lungkot ang tingtingin ni Zyron habang tumatakbo ang panga nito. Kagabi, pagkatapos ninyong mag-date-datean sa dinner, humugot siya ng malalim na hininga. Tinawagan siya ng pamilya namin para sa death anniversary. Death anniversary? Tanong ni Lyra. Nang sino? Ngumiti si Zyron pero mapait, mapakla, kapatid ko. Para siyang binuhusan ng malamig na tubig. Sabi mo, kapatid mo, nautal niyang sabi. Anong nangyari? Hindi agad sumagot si Zyron pero parang may gustong sumabog sa dibdib. When she died, si Draven ang kasama niya. Tumigil ang mundo ni Lyra. Hindi kasalanan ni Draven, mabilis na dagdag ni Zyron. Pero lahat kami, kasalanan namin siyang ginawa naming punching bag. Napayuko si Lyra. Biglang sumikip ang dibdib niya. Iyon ang dahilan kung bakit ayaw niyang malapit ang kahit sino, sabi ni Zyron. Especially you. Napatingin si Lyra. May init na dumaloy sa mukha niya, hindi dahil nahihiya, kundi dahil parang may sakit na sumundot sa puso niya. Hindi niya sinabi sa akin, bulong niya. Hindi niya sasabihin, sagot ni Zyron, umiiling. Hindi dahil wala siyang tiwala sa'yo. Nag-angat ng tingin si Zyron, seryoso. Kundi dahil natatakot siyang mawala ka. At bago pa man magtanong si Lyra, inabot ni Zyron ang phone niya. Puntahan mo, sabi nito. Alam ko kung saan siya pumunta. Sa lumang pier, halos gabing-gabi, malamig ang hangin at mabilis nakahanap si Lyra ng pamilyar na silhouette. Nakatayo si Draven sa dulo, nakatingin sa malalim na dagat na parang may binibilang sa bawat alon. Matigas ang panga, namumula ang mga mata, parang ilang oras nang hindi humihinga ng maayos. Dahan-dahan siyang lumapit. Draven, mahina niyang tawag. Hindi ito lumingon, hindi gumalaw. Parang naging bahagi ng dilim ang katawan nito. Lumapit pa si Lyra, konti pa, hanggang sa maramdaman niya ang lamig ng hangin sa pagitan nilang dalawa.
Draven, ulit niya, mas malumanay. At doon biglang huminga ng malalim ang lalaki. Isang malalim, mabigat at masakit na hinga. Tinanong mo ako kung ano ang tinatago ko, sabi ni Draven. Ito yon. Nagulat si Lyra sa pag-amin niya, pero mas nagulat siya sa tono. Hindi galit, hindi malamig, kundi basag. 3 taon na mula nung mamatay si Lyra, bulong ni Draven. Nasa kotse ko siya, nasa tabi ko, humihingi ng tulong pero natakot akong bumaba, natakot ako sa sarili ko, natakot ako sa panganib. Huminto si Draven, sinabunutan ng sarili. At hanggang ngayon, ako pa rin ang may pasa-pasa sa utak nitong bilyang to. Ako pa rin ang pinakakawawa. Ako ang pinakaayaw nila. Ako ang kinagat niya ang loob ng pisngi. Pinakamahal niyang sisihin. Humikbi si Lyra, hindi dahil sa awa, kundi dahil sa bigat na nararamdaman ni Draven. At dahil doon niya naunawaan ang lahat. Bakit hindi siya pinapalapit? Bakit hindi siya pinapahawak? Bakit may pader sa bawat titig? Bakit may bigat sa bawat utos? Hindi niya iningatan ang sarili niya. Iniiwasan niyang saktan ako. Bumuntong hininga si Lyra at dahan-dahang hinawakan ang kamay ni Draven. Hindi mahigpit. Hindi biglaan. Just enough para iparamdam na hindi siya lalayo. Nagulat si Draven, napatingin, at sa unang pagkakataon hindi niya tinanggihan. Hindi niya pinigilan. Hinayaan niyang hawakan siya ni Lyra. Bulong niya, hindi mo kasalanan. Napalunok ang lalaki, halatang gusto nitong maniwala pero hindi makuha. Kahit ilang ulit mo sabihin, hindi magbabago ang nangyari, sabi ni Draven. Hindi ko siya nailigtas. Wala ka ring pumatay, sagot ni Lyra. At Draven, kahit ayaw mong tanggapin, karapatan mo ring mahalin ulit. Natigilan si Draven. Marahang umatras ang mata. Parang hindi niya alam kung dapat ba niyang hayaan. Kaya mo ba talaga akong mahalin? Tanong nito, mababa, halos pabulong pero diretso sa kaluluwa ni Lyra. At doon, wala nang pagdududa sa puso niya. Oo, sagot niya. Kahit nakakatakot ka, kahit puno ka ng sugat, kahit hindi mo pa kaya ang bumitaw sa nakaraan mo. Nagpikit si Draven. Parang inabot siya ng linya na matagal nang gustong marinig pero hindi sinasabi ng kahit sino. Lyra, mahina, paos, parang sinukuan niya ang sariling depensa. At bago pa niya mapigilan ang sarili, hinila siya ni Draven. Isang malalim na yakap, mahigpit, matagal. Parang hinayaan niyang bumigay ang buong bigat ng mundo sa katawan ni Lyra. Naramdaman niyang nanginginig ito. Hindi dahil giniginaw si Draven, kundi dahil umiiyak siya, tahimik, pigil, pero totoo. Hinaplos ni Lyra ang likod niya. Huwag mong solohin lahat, bulong niya. Nandito ako. Pagbalik nila sa mansion, tahimik pero magaan ang pagitan nila. At sa unang pagkataon, walang tunog mula sa itim na pinto. Walang pag-awit, walang pag-iyak. Tahimik, parang natutulog. Pero hindi na iyon ang iniisip ni Lyra. Mas iniisip niya ang lalaking nasa tabi niya ngayon. Pagpasok nila sa sala, huminto si Draven. Tumingin kay Lyra ng matagal. Lyra, sabi niya, kung papayag ka pa rin, natigilan ito. At sa pinakamalambing na boses na narinig niya mula sa lalaki, sinabi niya, gusto kong maging totoo tayo. Huminto ang puso ni Lyra, hindi dahil natakot siya, kundi dahil sa wakas, hindi na niya kailangang umarte. Lumapit siya sa lalaki at hinawakan ang mukha nito. Totoo na ako noon pa, sagot niya. Nangiti si Draven, isang ngiti na hindi niya alam na kaya palang gawin ng lalaking ito. At doon marahan siyang hinalikan nito. Hindi agresibo, hindi madali, hindi pilit. Isang halik na parang nagtatapos ng digmaan, isang halik na parang nagsisimula ng bagong buhay. Ilang araw pagkatapos, ipinatawag sila ni Lola, tahimik, mahigpit, pero hindi galit. Tinanong kita noon, sabi ni Lola habang tinitingnan si Lyra, kung mahal mo ang apo ko. Umiling ang matanda pero may luha sa gilid ng mata. Ngayon, nakikita ko na hindi mo yon sinabi para makaligtas. Sinabi mo yon dahil totoo. Hindi nakapagsalita si Lyra. Kung mahal ka rin ni Draven, dagdag ni Lola, hindi ko pipigilang maging masaya kayo. Hindi kita hadlangan. Nagulat si Lyra. Hindi niya inaasahan yon. At nang lumabas sila sa mansion ni Lola, nakangiti si Draven. Ready ka? Tanong niya. Para saan? Kasal? Nakangiting sagot ni Draven. Pero this time, walang kontrata, totoo. Hindi niya mapigilan na mapangiti habang napapaluha. Kailan? Kapag handa ka na, sabi ng lalaki, hinawakan ang kamay niya. Pero kung ako ang tatanungin, ngayon, tumawa siya. Draven, pero hinila siya nito papalapit, hinawakan ang mukha niya at hinaplos ang pisngi niya. I love you, sabi ni Draven. Diretso, tapat, walang pader, walang takot. At sa unang pagkakataon, walang bumbagabag sa tono niya. Wala ring anino ng nakaraan. I love you too, bulong ni Lyra. At sa wakas, bumagsak ang lahat ng pader na itinayo ng lalaki. Hindi na siya lumalayo. Hindi na siya natatakot mahalin.
at hindi na niya kailangan pang pagtakpan ang sarili. Sa harap ng lahat ng sakit, lahat ng lihim, lahat ng takot, nagtatagumpay ang dalawang pusong halos sabay na sumuko, pero sa huli, sabay na lumaban. At doon nagsimula ang bagong kwento nila. Hindi bilang peke, hindi bilang kontrata, kundi bilang dalawang taong natagpuan ang tahanan sa isa't isa. At mula sa itim na pinto ng kuwarto, tahimik, walang boses, walang iyak, walang anino. Parang sa wakas, pati ang multo ng nakaraan ni Draven, nakalaya na rin. Nasa veranda sila, magkatabi, hawak ang kamay ng isa't isa habang nakatingin sa ilaw ng garden. Hindi pa man sila nakakapagplano ng kasal, hindi pa man naghahanda ng listahan ng bisita, pero sapat na para kay Lyra ang katahimikan sa tabi ni Draven. Ang ganda rito kapag gabi, bulong niya. Mas maganda kapag kasama ka. Sagot ni Draven, halatang hindi sanay sa cheesy pero pilit nagsusumikap. Napangiti si Lyra na pasandal sa balikat niya. Tahimik, payapa. Hanggang sa biglang umilaw ang phone ni Draven. Isang message, isang pangalan, at sa sandaling nakita ni Lyra ang reaction niya. Parang pumuti ang mukha, parang nanlamig ang dugo. Alam niyang hindi yon ordinaryong text. Draven, tinatapik ang braso nito. Sino yon? Hindi agad sumagot si Draven. Imbes, tumayo ito. Lumayo ng ilang hakbang. Humawak sa railing, mahigpit, parang gustong durugin. Dahan-dahan siyang lumapit. Draven, anong nangyari? Humigop ng malalim na hininga ang lalaki bago bumaling sa kanya. Si Lyra. Nanigas ang katawan ni Lyra. Ang pangalang iyon ay hindi basta pangalan. Iyon ang multo ng nakaraan ni Draven, ang kapatid ni Zyron, ang babaeng nasawi sa aksidente. Ano tungkol sa kanya? Tanong ni Lyra. Ramdam ang kaba na gumagahap ang papunta sa dibdib. Tumingin si Draven sa phone at may nagpadala ng video. Video? Tumango si Draven. Ng gabi kung kailan siya namatay. Kung may bomba sa ilalim ng lupa, doon mismo yon sumabog. Halos hindi makahinga si Lyra. Sino ang nagpadala? Unknown number, sagot nito. Pero ang mas masama, hindi ito lumang video. Bago to, may nag-record ng panoorin ko mismo habang pinapanood ko. Tiningnan siya ni Draven, mata na puno ng tension, galit, takot. At may nagsabi sa text, pinagmamasdan kita, ikaw ang susunod. Nanginig ang kamay ni Lyra. Dre, sinong gagawa nito? Sinong obsessed sa inyo? Umiling si Draven. Hindi ko alam, pero hindi ito basta prank. Hindi ito guni-guni. Lumapit siya kay Lyra, mahigpit ang hawak. Hindi ka alis sa tabi ko, naiintindihan mo? Oh, pero kung huwag kang magsasalita ng kahit ano tungkol sa paglayo mo, sabad ni Draven. Hindi ko hahayaang mangyari ulit ang nangyari noon. Pagkatapos noon, agad niyang tinawagan si Zyron. Zyron, come home, now. At hindi pa tapos ang usapan nila nang bumukas ang gate. Parang alam na ni Zyron mula sa tono niya na seryoso ang lahat. Pagdating ni Zyron, agad nitong tinapon ang coat niya sa sofa at lumapit kay Draven. Bro, ano nangyayari? Hindi na nag-aksaya ng salita si Draven. Pinakita niya ang video. Kumakagat ang lamig sa buong sala habang pareho nilang pinapanood ang recording. Isang madilim na highway, isang kotse, isang babae na humihingi ng tulong, si Lyra. Pero may isang bagay na hindi alam ni Lyra hanggang ngayon. At doon niya lang nakita, si Lyra bago pa man sila maaksidente, nakatingin mismo kay Draven. At parang may sinasabi. May nagsabi sa akin noon, bulong ni Zyron, na bago siya mawala ng malay, may tinuturo raw si Lyra sa labas, may sinusubukang ipakita. Pero hindi ko nakita, sagot ni Draven. Hindi ko alam. At sa ulap ng tensyon, doon pumutok ang pinakamasakit na revelasyon. May isa pang tao sa lugar ng oras na yon, sabi ni Zyron. May saksi, pero hindi nagsalita. Bakit? Tanong ni Lyra. Dahil tumingin ito kay Draven, mabigat ang titig. Dahil kilala niya, kilala namin. Natigilan si Draven, nanlamig. Sino? May tumawid na anino sa mukha ni Zyron. Si Tita Cassandra. Si Tita Cassandra, kapatid ng nanay ni Draven. Ang babaeng galit sa kanya mula pagkabata. Ang babaeng hindi nagpapamiss sa pamilyang ito. Pero lagi siyang nasa paligid, nagbabantay, nakikinig, pumupuna. At para sa unang pagkakataon, nagkaroon ng dahilan ng galit nito kay Draven. Hindi mo sinabi, malamig na sabi ni Draven, hawak ang gilid ng mesa na parang gusto ng durugin. Hindi ako sigurado, sagot ni Zyron. Akala ko nagkataon lang, pero ngayon na may nagbabantang ganito, hindi na pwedeng palagpasin. Napaatras si Lyra halos hindi makahinga. Anong kinalaman niya dito? Bakit siya may? Tumahimik ang lahat, walang gustong magsalita, hanggang sa nilingon siya ni Draven, mabagal pero matatag. Kasi kung may pinakaayaw kay Lyra, siya yon. Nanginginig ang boses ni Zyron. At kung may galit sa'yo, Draven, siya rin yon. Hindi man niya gustong matakot, pero parang may malamig na kamay na humahawak sa batok niya. Tingin mo ba, kaya niyang saktan kayo? Bulong niya.
Hindi agad sumagot si Draven, hindi rin si Zyron. Pero ang katahimikan nila yon ang sagot. Kinagabihan, nagdesisyon si Draven na bantayan si Lyra sa kuwarto. Hindi ako aalis, sabi niya. Hindi kita iwan dito mag-isa. At doon lamang napansin ni Lyra, si Draven, na laging malakas, laging matatag, laging kontrolado. Ngayon ay may takot sa mata, hindi para sa sarili niya, kundi para kay Lyra. Draven, mahinang sambit niya, hawak ang braso nito. Hindi mo kasalanan kung may taong baliw na obsessed sa inyo. Wala kang kasalanan. Huminga si Draven ng malalim, pero hindi na nagsalita. Sa buong magdamag, gising si Draven. Nakaupo sa sofa, hindi mapakali, parang asong bantay. At nang tuluyang inaantok na si Lyra, hindi niya napigilan ang mapabulong. Kung may mangyaring masama sa'yo, hindi ko kakayanin. Kung hindi siya antok, marahil ay sasagot siya. Pero sa halip, nakatulog siya sa bisig ng lalaking parang kaaway ng buong mundo pero pro-protector niya. 3:00 ng madaling araw, biglang tumunog ang phone ni Draven. Isang larawan. At pagtingin niya, dito nagsimula ang impyerno. Isang picture ni Lyra, kakatulog lang, nakahiga sa kama. May kamay na nakaabot sa pisngi niya. At ang caption, ang ganda niyang matulog, sayang kung mawala siya. Tumayo si Draven. Basag ang loob. Sumisigaw ang dugo. Hindi siya nag-isip. Hinila niya si Lyra, ginising ito. Lyra, gumising ka, ngayon. Nagulat si Lyra, halos tumilapon sa kama. Dre, ano? May tao sa bahay? Sabi ni Draven, mababang tono pero puno ng takot galit. At gising siya habang tulog ka. Napatakip si Lyra sa bibig, nanginig ang buong katawan. Draven, sino? Tinignan siya nito. At sa unang pagkakataon, hindi niya lang nakita ang takot. Nakita niya ang galit. Ang uri ng galit na kayang pumatay kapag nasaktan ng taong mahal niya. Hindi ko alam, sagot ni Draven. Humigpit ang hawak niya kay Lyra. Pero isang bagay ang malinaw. Hindi ka naligtas dito. At habang nakatingin sila sa itim na pinto sa kwarto, unti-unting bumukas yon. Hindi dahil may humawak, hindi dahil may hangin, kundi dahil may isang taong matagal nang naghihintay sa dilim. At sa wakas, lumabas na. Kung hindi siya antok, marahil ay sasagot siya. Pero sa halip, nakatulog siya sa bisig ng lalaking parang kaaway ng buong mundo pero protektor niya. 3:00 na madaling araw, biglang tumunog ang phone ni Draven. Isang larawan. At pagtingin niya, dito nagsimula ang impyerno. Isang picture ni Lyra. Kakatulog lang, nakahiga sa kama, may kamay na nakaabot sa pisngi niya. At ang caption, ang ganda niyang matulog, sayang kung mawala siya. Tumayo si Draven. Basag ang loob. Sumisigaw ang dugo, hindi siya nag-isip. Hinila niya si Lyra. Ginising ito. Lyra, gumising ka, ngayon. Nagulat si Lyra, halos tumilapon sa kama. Dre? Ano? May tao sa bahay, sabi ni Draven, mababa ang tono pero puno ng takot at galit. At gising siya habang tulog ka. Napatakip si Lyra sa bibig, nanginig ang buong katawan. Draven? Sino? Tinignan siya nito. At sa unang pagkakataon, hindi niya lang nakita ang takot, nakita niya ang galit. Ang uri ng galit na kayang pumatay kapag nasaktan ang taong mahal niya. Hindi ko alam, sagot ni Draven. Humigpit ang hawak niya kay Lyra. Pero isang bagay ang malinaw, hindi ka naligtas dito. At habang nakatingin sila sa itim na pinto sa kwarto, unti-unting bumukas yon. Hindi dahil may humawak, hindi dahil may hangin, kundi dahil may isang taong matagal nang naghihintay sa dilim, at sa wakas, lumabas na.